Hello. Marami nagtatanong kung ano ang kaibahan ng fish sarciado sa fish cardillo. So ngayon gagawa tayo. Ang gagamitin ko lang is yung mga natirang fried tilapia namin. Tapos same ang ingredients sila. Merong sibuyas, kamatis. Ginawa ko sa cardillo hiwang panggisa. While dito sa sarciado, pino ang hiwa. Ayan. Saka kamatis. Tapos cooking oil. And ang kinaibahan ng cardillo sa sarciado ay may itlog. Kaya mag-start na tayo. Piniya ko yung isang itlog. So, 2 itlog ang ilalagay natin. Okay, ready na ang ating mga ingredients. Yan lang ang main ingredients ng fish sarciado at fish cardillo. So, start na natin. Unahin natin ang fish cardillo. Pwede pagsabayin ng luto. Kung dalawa ang ano nyo, nakawali nyo, pwede. Kaya lang, mas kita sa camera itong isa lang. So, ayan. Start na tayo. Lagay tayo ng oil. Bawang. And sibuyas, kamatis. Pwede na sa sibuyas. Lagyan ng konting patis. Lagyan ko ng konting tubig para medyo siya may sabaw ng konti. Lagyan ng konting paminta. At ilagay na ang isda. Again, tira-tira lang tong isdang to. Kaya, pagka sa tingin nyo medyo natutuyuan ng tubig, lagyan ng konting tubig. At baligtarin ang isda. Next, ilagay na natin ang egg.
Paligid lang. Not maluto. Okay, ito na ang ating fish cardillo. Next, gawin naman natin ang sarciado. Again, konting mantika. Bawang. Sibuyas. Kamatis. Ito siguro, lagyan ng konting katis. Paminta. Konting tubig. Haluin. At takpan. Yung iba naglalagay ng kinchay para medyo gusto nila merong kakaibang lasa, medyo mawala yung lasa. Pero ito ang pinakasimple. Kamatis, sibuyas lang, bawang, gigisa. And that's it. Meron ka ng isang putahe ng isda. So, hintayin lang malanta ang kamatis at sibuyas. Takpan ulit. Lagay na natin ang isda. Tingnan ang ating sarciado.
fish sarciado. At ito naman ang ating fish cardillo. Tuyuan na siya. Fish cardillo and fish sarciado. Anong gusto niyo?